50 pesos siya per cup. Tapos sabi ni madam na nandito, mas matamis yung black. Tapos yung red, yun yung medyo maasim na strawberry light. So ito. As you can see, meron din silang section for plantitas and plantitas. Violet siya. Tapos kapag super baby pa daw, color green. Pero I think January and February talaga yung February daw siyang namumunga. So, sana maabutan namin or matsyempohan namin. Swerte din kami kasi nung araw na yon mahangin, tas hindi masyadong tirik yung araw. So, hindi kami masyadong pinagpawisan, Zay.
Matamis sila, perfect pang snack time. That's it for now mga madam. Thank you so much for watching. If you have comments or suggestions, lagay niyo lang sa ilalim para mabasa ko. Thanks!